What's up? Natay earthquake drill karon. Good morning day. Yeah. Day, nasuot ka sa vlog. So, intro sa ta. Gusto kong lumipad, gusto kong lumayo. Ayoko nang danasin muli ang pagkabigo. Ang dami na nangyari sa paligid. Sa kapayapaan, gusto ko na makasilip. Pwede bang pumara? Nasakyan ko yata ay ang biyahe ng problema. Baka pwede naman mag-iba tayo ng ruta. Doon tayo sa may sayaw, wag puro pagdurusa. What's up? So, ito lang ko ito ba itong intro? Oh, what this? Oy, Dak! Asa naman si Ma'am Day? Ikot map ka. Oy. Si Ma'am ba? Toras Ma'am. Cover. Mani among buhat diri karon. Hoy, magbisi kay linog sad. Linog diri no? Wa lagi kuyog. Wala maro sa karugas. Kena. Matay. Mana na classmate patingon ba? Up. Oh, so ba na to ang kan? Hi guys! Oh, shout out guys! So, what's up? Dito rin dito sa eskwelahan na. Bago ba naman ng earthquake drill? Pero ako yung linog. Woo! Earthquake drill! Ano sa earthquake drill? Shout out ko sa mga nag-earthquake drill. Mali sa diya ang grade 11 to 12. Grade 11 to 12. Mali sa grade 10 to grade 7. Grade 10 to grade 7. Chat. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys. Pa-shout out ka? Okay, og dire na ko tabong nato ang video kay ako sa. Gusto kong lumipad, gusto kong lumayo. Ayoko nang danasin muli ang pagkabigo. Ang dami na nangyari sa paligid. Sa kapayapaan, gusto ko na makasilip. Pwede bang pumara? Nasakyan ko yata ay ang biyahe ng problema. Baka pwede naman mag-iba tayo ng ruta. Doon tayo sa may sayaw, wag puro pagdurusa.